Ano problema na? Cover lang naman yun. Arte mo? Madilim. Hindi problema po. Abay, sa mag po. Gawin natin isang daan. Ito tayo. Ilagyan mo lang. Bakunin ko. Ano palang lumabas sa ano? Guys, welcome back to my channel. My name is Mery and this is... Hoy! Your name! Lips! And your name! Kaya guys, pupunta ulit kaming mag-ukay. Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. At hindi nilalamig. Sabi ni Ama, hindi daw siya nilalamig kasi winter, hindi siya naka-jacket, naka-shorts pa sila. O kaya, feeling nila nasa ano, Middle East. Sana yung katawag sa natin. Naka-short kasi kayang dalawa. Winter, naka-shorts? Sa kalab? Parang mga ano lang ah. Ito yung kasama ko sa kalab. Nagbabalat kalabaw. Sa kalab ha, malakas. Natanda kami sa Family Mart kasi gusto niya makita yung pogi. Mukha mo. Eh, ano mo, kaya ano natin. Tama natin sa vlog.
sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart.